Hi guys, welcome to my vlog. Another day, another video, another recipe na naman tayo for today's video. Dahil puro bulsa ko na lang nagpapasakit sa batok ko, papasakitin ko naman yung batok ko ng dahil sa ulam na to. Dahil sabi nila mga kabsat, kung kakain ka daw nito ay puputok yung batok mo. Kaya tara kabsat, subukan natin kung totoo ang mga sinasabi nila. Agoy, wag naman sana. Pero bagong lahat, kung bago ka lang sa aking channel, please don't forget to like, share, comment, syempre mag-subscribe ka na rin. Syempre, pindutin mo na din ang bell button para updated ka sa mga susunod kong videos. At salamat pala sa'yo kasi lagi kang nakasuporta. Moments later. A few moments later.
eternity later.